get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alkalde sa Kusina. Igdilan yan sa 97.5 Bangon OKFM. Love is like candy on a shelf. You want to taste and help yourself. The sweetest things are there for you. Help yourself, take a few. That's what I want you to do. We're always told repeatedly the very best in life is free. And if you want to prove it's true, baby, I'm telling you, this is what you should do. Just help yourself to my lips, to my arms, just say the word and they are yours. Just help yourself to the love in my heart. Your smile has opened up the door. The greatest wealth that exists in the world can never buy what I can give. Just help yourself to my lips, to my arms, and then let's really start to live. All right. Yeah. My heart has love enough for two, more than enough for me and you. I'm rich with love, a millionaire. I've so much, it's unfair. Why don't you take a share? Just help yourself to my lips, to my arms. Just say the word and they're yours. Just help yourself to the love in my heart. Your smile has opened up the door. The greatest wealth that exists in the world can never buy what I can give. So help yourself to my lips, to my arms, and then let's really start to live. Just help yourself to my lips, to my arms, just say the word and then Yan ang sutuyang opening song sa Alkalde sa Kusina. Ngunyang pong aldaw kita nin Lunes. Petsa, ano na ngunyan? Petsa 28. Kuya na ngunyan. Petsa 21. Abanting Maraya. Petsa 21 kan June. Kasudma iyo ang Father's Day. Kaya palibasa makitang programang Domingo, ngunyan lang kita mapabot ng Happy Father's Day sa mga nagantabi sa tuyang mga ama. Kay banan na ako dyan ay. Sa mga nag-greet pa lang sa kuya, sa text, sa messenger, si mga parantabay ko, di ko na kamo masasaro-saro Salamat na lang sa indong maray. Di ko masasaro-saro, tagaro mga nganan ako sa load kaniyo ay. Kaya sa mga nag-text sa kuya, nagpabot sa Facebook, sa messenger, day pa nga ni, garo one day before, pinapaabutan na kita niya greetings, parang sa imong Papa Bert, yan, salamat na maray, nagirumduman. Ako man, igwa naman akong aki na, ama naman, anaki ko yung si Christian, si Mato ako yan, may duwa ng aki yan na darakula na, 8 and 7, ay karibanan na ninda duman sa UAE, nagsilibrar, sabi ko man sa inda niya ako, Adit, ang aki ko po kiyang panganay, ang pangaran, Adit. Gubot sabi kong Sir Adit. Pero ang pangaran niya, Christian. Sabi ko, niya ko, Noy, maugmaon akong maray na nahiling kong iribanan na kamukan sa imong mga aki. Tayan po kaya, first 8 years, kan yaaki ang mga aki nindan, mga apo mi, binabayaan tulos, tasinda nagtatrabaho sa abroad, iwinawalat sa muya, sa laod ning 8 taon. Last month, pinagkuhanan ninda, sabi panahon na po ngayon, makaibanan mi ang mga aki mi. Kasi mga apo mi, uto na duman sa United Arab Emirates, amidst difficulty in travel. Itong kasakitan kang pagbiyahe ng mga may protocol,
In fact, si pagbiyahe ninda, nag-agi pa ng ibang nasyon para lang makalusot sa UAE. Pinagban ang biyahe sa UAE, sa gudmang Pilipinas, ay nakalusot. Ngunyan, pigilin ko baga ito may palibasa yaw sila sa ibang nasyon. Pigilin ko ang handa ninda sa Father's Day duman sa UAE. Puros delivery. Mga kinahon baga itong ay palibasa iguaman duman yung mga restaurant ang mga Pilipino, argan Jollibee, kung ano-ano pa. Puros food delivery. Nasa kahon. Manang panahon magpararuluto duman. Ay Father's Day man duman sa UAE. Anhanda, puros nasa kahon. Gano'n niya ako, nagpa-deliver na lang. Niya ako, maugmaw niya ako, kaibanan muna sa imong mga aki. Happy Father's Day niya ako sa sakuyang aki. Aki ko na yan. Pigigreet ko naman Father's Day. Sa kasidua kong aki, sa kuyang junior na may aki naman ni sarong babae, anapo ko doon lalaki sarong babae, niya ko, Nonoy, Happy Father's Day naman sa imo. Kung kadto niya ako natatanda mo, piga-aling-aling takang, ngunyan ikanaman niya ako nag-aaling. Araw niya ako talaga ang buhay. Kadto niya ako, nagngingiri-ngiri ka pa sa kuyang ko, kurkul-kul takang, ngunyan ikanaman niya ako, nag-aaling naman. Yung niya papa, araw yan natatandaan ko kadto, tuluan aki ko, ay pagsisimba minin Domingo, ay pagalimi sa simbang kato sa Basilica, diretso na kami sa restaurant, karakanan. Yan ang maugmang buhay katuan papamilya. Pagkali sa simbahan, karakanan sa restaurant. Ngunyan, di man ako nakalingaw, ako bagay igwaman ama, kaya lang ito in heaven. Pigreet ko man siya in heaven. Kita baga pag nagigreet kan mga birthday, kung ano-ano, na mayo na, may kasumpay na duwang words na in heaven. Niya ako, Papa, Happy Father's Day in heaven. Nag-arog naman ko. Tataw man ko mag-drawing-drawing. Pig-drawing-drawing ko man kunwari sila lawgong kang ama ko. Iyo kong pig-post. Pabayaan mo niya ako, Papa, narumdumong ka kan sa kuyang kamot kung ano sa imong itsura. Ay pig-drawing ko siya. Kung ano man natatanda kung kan mata niya, si dungo niya. Iyo ang nagiro ang kamot ko. Paka-drawing ako, ikinag ko, Happy Father's Day, Papa, in heaven. Although may kadikit na istorya duman, ang pagka-istrikto mo, grabe, latob digdi, latob duman. Tang ama ako, istrikto, pag napasala ka, lamasa. Pero ang pagka-masinuba, pagka-matibay sa storytelling, matibay mag-istorya, matibay mag-gibuning joke, di doon niya ako, duman ako nagsugad. Pero niya ako, duman ako nagsugad, ay. Kaya sa gabos, Happy Father's Day na lang, belated Happy Father's Day. Kasulma yan, kaya belated na lang. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, lose my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. You and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together.
dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together, so happy together. And how is the weather? So happy together, we're happy together. So happy together, happy together. So happy together, so happy Ay pabutang ko daw nin good morning dyan kay Virgie Medrano. Saka sa pamangkin mo, Virgie, naigwa man ning kitchenette dyan sa may Mangga, sa may second gate kan Ateneo Dinaga. Dahil pinagpanamit kita ning masiramon na ko yan ay na kinunot, pating, pakatapos inapod na itong chicken curry. Dahil pa na kontinto, pinanamit pa kami ning ko yan, sutangon. Pero niya ako, mayaman. Sige ang panauning pagkakan. Pero pamilya ko niya, kamalya, Yan pamangkin ni Virgie na Medrano dyan sa Kalimanga. Sir man, sa kuya mampabutan ng good morning si Raul Villamor, digdima sa market, satellite market, kaning Mac Mariano Village. Kasubag bigdadang ko si kuya na, si programa kan Riding in Tandem, magayuno na maray kang presentation. Sa inyo muna kahiling programang prime time, may mga music na, may mga kumisan, may sentimental pat pinagrumdum si Kagadanan. Ning actually, ini po sikat na taga-radyo, kaya lang kumisan, dahil hindi na bimidbid ang pangaran, taday pinagsasabi ang tunay na pangaran. Sa radyo na po siyang champ. Kung natatanda nindo itong MOR, itong ABS-CBN, sa Naga, ang DJ duman na champ, iyo ang inapon na production manager. Ay ini po sa kamunduan na pangyari, nagtalikod na sa kinaaban ka na kaging Sabado sa komplikasyon po sa COVID. Pero nag 1 week pa man sa ospital, kaya ang pangaran niya, Ronel Natera. Siya ang program manager. Siya ang manager kay ito ni Boy Agta sa ABS-CBN. Kaya subago sa programa ni Riding in Tandem, ay singer pala niya na pinatugtog si mga kantang Bicol. Magayon pala ang boses ka to ni Champ, ni Ronel Natera. Nasa kuya man na amigo, kaya sa pamilya po ni Ronel Natera, ang Mrs. nga ni kanina, giman Mrs. Bicolandia, amiga ko man, ay nagpapabot man kami ng condolence. Ay sa paliwanag pati ni Ervin Borja, sa kakulang na araman, digdi pala sa Asya, garo huri ng Mariang Pilipinas. Garo niya ako, iyo man ang kaluya siguro ni Presidente Duterte. Biroon mo pinagsampol na kitabaga garo pinagawig lang sa Malaysia. Although ang Malaysia talagang medyo progresibo naman. Ang Malaysia palan, kumpira na po milyon ang nabakunahan. Madali nang matapos ang Malaysia, di lang nagpaparagirong. Garo nasa 40% kan sa indang populasyon ang nabakunahan na sa Malaysia. Madali nang abuton ang inapod na herd immunity. Itong garo madadaog mo na ang COVID-19. Kan ikumpara sa Pilipinas, sigún sa paliwanag ni Ervin Borja, nasa 4% pa sa napalan ang Pilipinas. Ay grabe. Pero aray una maray. Pero haloy pa sa to ang COVID. Samantalang kataraitang nasyon palan, milyon na ang nagkabarakunahan. Ay ang Pilipinas nasa 4 million pa lang. Digdingan ibaga sa Naga, ako nga ni si Tugang ko, si ina ako, balik-balik na sa barangay Santa Cruz. Ano nangya kami? Papaisiw na lang po nga kamo, kung rin kamo babakunahan. Ayan, mga senior citizen yan, si Tugang ko matuwa pa sa kuya. Ay ang ina ako man, 86. Nori nangya kami, mapaisi na lang po nga, kung rin kamo apo dun dyan. Pangyang nag-abot si bakuna, garo ipapaktura pa lang nga. Pero niya ako, halo yun. Pag kita kayo nagkabarakunahan, pagkada ko lang nabakunahan, ay medyo nagluluya naman po ang COVID-19.
si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Kulibat ko at siyang pala na alas 11:30, mapumpuan sa tuyang pagbabareta imbis na alas 12, kaya ang sa tuyang bareta alas 12, mapunyan, bareta alas 11:45. Kaya ang sa tuyang programang Alkalde sa Kusina, abot lang po yan 11:45, manyos na tulusan sa inyong lingkod, tanganing ang purpose mi kayan, ma-accommodate po ang iba pang mga local news na kinukulang sa tuyang oras. Takinakaipuan mi man magpaaram ni medyo amay-amay pag 12:30 tiniki ang programang Rice Coffee ni Jigs Daza. Yan po naka-hook up yan sa Tirong Luzon. Pinagdadangog yan po dumas sa Ilocos, abot sa Southern abot dito sa Eastern Visaya, Southern Luzon, kadahol pong radyo nakamonitor na dapat pag 12:30 ta nagmomonitor na ng ibang radyo dumas sa Ilocos, sa Dagupan, sa Batangas, sa Quezon. 12:30 nakamonitor na, ay kung medyo naglalampas kami, siyempre masupog mas sa ibang radyo. Kaya ako man ang news ko, medyo amay-amay man magtatapos siguro mga 12:25, tamay commercial pa, para makalaog man tulos si Baby Armalite. Ini po kaya, anuso kaya ni Jigs Daza, binabansagan pong Armalite, hawig sa Armalite ang tanog kan nguso niya, maribukon. Kaya gusto mo man makapuning amay. Takadako nag-arabang kang programa sa Rice Coffee. Kaya mapun magkita ka news ta at siya na mga 11:45. Bueno, ay i-acknowledge ko na muna ining nagsabi man na kami po ngayon niya nagluluto maning panira. Pag-araw kaning medyo nagtataga, mainiton ang panahon, alaga nagtataga lumlum, Papa Bert. An masiramon ngunyan iyo po ang dinarakop na tabagwang na pinagpabuntog sa tubig. Pagkatapos pinurtul-putol ang ikog, kakaganan mo po ning pako, masiramon niyan digdi sa Yabu, pili. Yaon da sinda dyan sa Yabu, sa may Palestina, na kasudma igosin na ning supply ning tabagwang. Kakaganan ning pako na igwan ning guta, masiramon po yan sa medyo naglulumlum ang kalangitan. You came to me one summer night, and
we'll love you. Mr. Moonlight, Mr. Moonlight, come again, please. Here I am on my knees, begging if you please. And the night you don't come my way, I pray and pray more each day, 'cause we love you, Mr. Moonlight. On the night you don't come my way, oh, I pray and pray more each day, 'cause we love you, Mr. Moonlight, Mr. Moonlight, come again, please. Here I am on my knees, begging if you please. On the night you don't come my way, oh, I pray and pray more each day, 'cause we love you, Mr. Moonlight, Mr. Moonlight, Mr. Moonlight. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong
siguradong panalo ka. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education, nurturing better tomorrows for all. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. At sa tuwing oras ngunyan, 6 minutos, makagip mo alas 11, ato dyan kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, ang original na Master Square, Sibros. Uy, kulibat ko pala na Sibros. Kang Domingong aga, nagbakalaw ako dyan ng ito bagang takop kang kuyan, gasolinahan. Ito kayong takop kang karganing gasolina kan auto ko. Di na nabubukas. Di ko maramang kung nagdiferensya garo si takop na malunan spring. May labi di na nabubuksan. Di na ako nakakakarga ng gasolina. Ang ginibo ko, pinagpatanggal ko lumas sa locksmith. Diyan sa may padian. Matapos niya matanggal, siyempre route na. Ay nagdrive ako, ang takop lang yamit. Takop sa gasolinaan. Ay aram ko bukas lang pag Domingo ang Sibros. Di nagduman ako kasulma sa Sibros. Niya ako pabakali daw kuning takop sa kuyan, tangki kang gasolina. Ay uyang niya, 250. Barato man pala niya ako yan. Tapos inot kong bakal, almost 500. Pigtisting ko marayay. Kaya may mga barato pala na piyesa dyan sa kuyan ay. Sa Sibros, dyan sa may Diversion Road, katayid kang kuyan, kang gasolinahan. Ay salamat na lang sa inyo dyan sa Sibros. Sino man ang oras sa ito dyan kang CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Asimangan, Stabilo Lending Corporation. May sa kuya palang pabutan ng good morning dyan sa dental clinic ni Dr. James Ibasco. Kaya ni Pading June Ibasco sa Dr. Ibasco Dental Clinic sa may Panganiban. Ara nilang yan sa may Iglesia ni Cristo. Kumusta na lang dyan kay Paning June, sa mga pati na kay Dr. James Ibasco, dentista. Sir man, may nag-text sa Kuya Digdi, good morning Sir Bert. Tanong ko lang po, ang mga taong nag-iinom ng antipsychotic drugs, ano po pwede silang magpabakuna ng COVID, anti-COVID virus? Please don't mention my name. Although di mo man talaga pigtik si pangaran mo. Ako di ko man aram, tabako makong doktor. Pero igo ako ni maisasuggest sa imo. Mantang ika-duda kung pwede kang bakunahan, maski ika nagbubulong ka ng antipsychotic drugs, duda ka kung di pwede. Magpalista ka lang sa barangay kung halimbawa, senior citizen ka o kung ano, palista ka lang para sabihin mo, ma-avail ka kan bulong. Total, arugyan ka ini. Pag mapasiro na sa JMR, sa man na lugar, vaccination site, sa ano ka man na banwaan, di ka man basta tutulokon dyan, kundi ka maagi ng consultation ng doktor. Tadyan sa vaccination site, may mga doktor. Dahil dyan pwede mag-ineksyon na mayong doktor na maatubang sa imo. Dyan mo na sasabihin ang sa imong problema o ang sa imong concern. Ang concern mo yun na nagbubulong ng antipsychotic drugs. Sina masabi sa imo kung pwede ka o dae, tayan, ang gabos na doktor na na-assign sa vaccination site, igwaning series of orientation tungkol sa particular vaccine. Halimbawa, ang bulong na itutudok mo niyan aldaw iyo ang Sinovac, itong hali sa China. Yan Sinovac, igwa po yan ng literature, igwa yan ng tugon sa mga doktor kung ano ang dapat na kung ano ang mga
dapat ingatan. Pinag-aadalan nindang marem bago sila magtudok. Example na lang sa kuya. Ang natandang kong hapot, araw kay ni. Ang ano man nababakunahan hinapot, ika ngayon nabakunahan ka na ng ibang bulong. Bakong COVID. Halimbawa, flu. Flu, pagkatapos iba pang hilang. Kung nabakunahan ka ngayon hapot sa imo kasorin, dapat day maglaog sa 2 semana. Dapat sa laog nga 2 semana iniday ka na bakunahan ng ano man na bakuna. Ay ako po nga ako, nabakunahan ako, pero mga several months ago, ay may problema. Basta nga bulan, okay lang. Shoot, papabakunahan ka. Haputon ka naman, day ka nagtutumarning aspirin. Mga bulong na may aspirin. Naaro nga ka ni kung ano, kung dikit man lang niya, okay lang. Pero itong garo kadakol, ada lang ka kung dapat kang tudukan. Ano nga ya, day ka nagtutumarning, araw nga ka ining bulong. Kadakol yan hapot. Taday ka man, basta dyan natutudukon. Kaya kung ako sa imo, magpalista ka lang sa barangay, taan doktor naan ma-determine kung dapat kang matulukan o dae. Ay pasalamatan ko pala si Glo Valera dyan sa Anayan na nagpaabot man sa tuwing belated na greetings. Pagkatapos si Tess dyan sa Kamaligan, Papa Bert, adubong manok ang pinagluluto ni Jocelyn. Pabati man po ki Anon and Bert Gomez na yaon sa Libuton, naka-tune in. Ang Nitsa Piñera and Daisy Francisco, nagdadanggo niya, sabi man ni Tess Gomez Gallardo dyan sa Kamaligan. Together while our hearts were young.
about a mile from a Texarkana. In them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me into the cradle. In them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me into the cradle. In them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't pick very much cotton. In them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from a Texarkana. In them old cotton fields back home. In them old cotton fields back home. In them old cotton fields back home. Oras na ngunyan na 20 minutos sa makagyang alas 11 ni na pagkaaga sa iba pang mga nag-text sa tuya. Oy, sumani Gallardo, kumusta na kaya? Special request of Tommy Bird habang nagdalang sa imo. Count on You by Tommy Show. Sabi ni, kumusta ka na dyan, Manny Gallardo? Tayo ni pala nagpapaumay sa COVID. Pirmi lang pala nakahida sa laugan harong niya. Maringanit na nagpapaumay ka na lang sa laugan sa imong harong, Manny Gallardo. Aram mo yan tungkol sa COVID na yan. Ang gibuntang patakaran sa buhay ta, pirmi lang kita magsunod sa protocol na pag nagluluwas, pirmi tamang pagsulot ng iyan bang face mask? Na bakong luwas simuso sa kasi dungo. Kaya itong sarong aldo, may nakasakay ko pati sa jeepney. Ay kami baga sa jeepney, may mga tao bagang plastic dyan. Siya man, imbis na magdumas sa maghandig na natatauban, luwas ba dumas sa tahom na nakadurukot na pati sa kuya. Tapi para kaulan niya, si kaulan niyang babay sa tubangan. Ang pinag-urayan, ang passport na lalakawon niya, garo niya, kukuya niyo, garo ang sistema, pigdadawang ko ang istorya, garo itong, ito bagang makuha ka ng passport sa Foreign Affairs Office, siyang malakaw, garo itong kuyan, mga, di ko araw kung sindikato, basta nga ako na yung bala, tatang na kanyang passport niya, masarkan niya kita sa bus, nauna mo baga, bakong pandemic, pag makuha na kita, sarbay kita masakay sa bus, pa Manila, magkakakuruat na nga yan. Pero niya, kuna mo din pandemic pag nagtataram niya ay, anong bus daw niya kung sasakayan ka ni. Pakatapos si face mask, ang natatawban lang si Kabanga Kanuso, si Dungo Urluwas, si Ngabil Urluwas. Niya ako, grabe niyo, marukruk na lang ko digdi sa gilid. Tuminaw ko na lang ko duman sa gilid. O sabi ni Azon, kumusta da ang frontliner po niya, na si Francis Caballero. Si Kap Mayet na nagantabay mo ngunyan, kumusta ka na lang dyan? Si Stilita Kamba, good morning, parati man naka-tune in. Si Glo Valera dyan sa Anayan, kumusta na lang sa imo dyan? Salamat sa pag-antabay. Asinman, sa Talisay, si Mama Alu Naval, birthday ngunyan sa Talisay Street from Nonon, Mama Ella, Sel, Tata Maxing, Nico Bless, Nini Pex Naval. Yan, nagarantabay sa tuya. Kuya Bert na nagdadangugmang kami digdi sa Sitio Mi, Bilyazan, Castillo, Kabusaw. Kadakol po digding balaw, kaso barato lang po ang pasayan po ang mahalon. Kumusta po pala si Rick, JJ, para to Pau from Sandro of Castillo, Kabusaw. Like a long, lonely stream, I keep running towards a dream, moving on, moving on. Like a branch on a tree, I keep reaching to be free, moving
sun, where there's hope for everyone, where my poor restless heart got around. There's a place in the sun, and before my life is done, gotta find me a place in the sun. Like an old dusty road, I get weary from the load, moving on, moving on. Like this tired, troubled earth, I've been rolling since my birth, moving on, moving on. There's a place in the sun where there's hope for everyone, where my poor restless heart's got around. There's a place in the sun, and before my life is done, gotta find me a place in the sun. Gotta find me a place in the sun. You can dance, every dance with the guy that gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, say the last dance for me. Ooh. Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine. Go and have your fun. Laugh and sing, but while we're apart, don't give your heart to anyone. Cause don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, say the last dance for me. Ooh. Baby, don't you know I love you so? Can't you feel it when we touch? I would never, never let you go. I love you oh so much. You can dance, go carry on till the night is gone and it's time to go. If he asks, if you're all alone, can he take you home? You must tell him no. Cause don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, say the last dance for me. Cause don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, say the last dance for me. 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 I'm sleeping and right in the middle of a good dream, like all at once I wake up from something that keeps knocking at my brain. Before I go insane, I hold my pillow to my head and spring up in my bed, screaming out the words I dread. I think I love you. I think I love you. This morning
I woke up with this feeling I didn't know how to deal with, and so I just decided to myself I'd hide it to myself and never talk about it. And didn't I go and shout it when you walked into my room? I think I love you. I think I love you. So what am I so afraid of? I'm afraid that I'm not sure of a love there is no cure for. I think I love you. Isn't that what life is made of? Though it worries me to say that I never felt this way. I don't know what I'm up against. I don't know what it's all about. I got so much to figure out. Hey, I think I love you. So what am I so afraid of? I'm afraid that I'm not sure of a love there is no cure for. I think I love you. Isn't that what life is made of? Though it worries me to say that I never felt this way. Believe me, you really didn't have to worry. I only want to make you happy. And if you say, hey, go away, I will. But I think better still, I'd better stay around and love you. Do you think I have a chance? Let me ask you to your face. Do you think you love me? I think I love you. I think I love you. I think I love you. Sa tuwing oras ngunyan, alas 11:30 sa Kuya Mandaw, pabutanin garo nag-uuran siguro sa may parteng Minalabak, San Fernando, Bagaman, Pasakaw. Tapi nagiling ko ang kalangitan, garo malumlum dyan sa parteng yan. Garo palibasa na sa panahon kita ng tiguran, ang mga kababayan tanganin naghihinayang kundi pa nag-uuran. Grabe po ang alungaang nina panahon. Garo ang Pilipinas nakikidamay samantalang kita nga ni naghumali na sa summer. Ay ang ibang nasyon naglalaog pa sa naman ng summer. Araw kan Amerika. Garo summer naman duman. Ay garo nakikidumamay pa kita. Tadumambaga pag pinapailing ang bareta sa Amerika, yan ang tirong mapa kan Amerika. Una mo kalayo. Mainito niyang maray. Garo dumandam pinag-iingatan duman kung magkasurulo ang mga kakahuyan. Grabe pala ang init ko niya sa Amerika, ay nakikidumamay pamang kita. Grabing bakulang init kundi alunga ang panahon. Ako nga ni, sabi nga ni, di nagpapander kami ng aircon sa kwarto. Ay di ako sanay sa aircon. Kundi sa grabe ng alungang, nagturog ako sa aircon. Pagkaagaman, makukulog man. Pag-aro ka ni medyo may ka sa mga, yan iapod na sayatik bagang iyan, ay pagkakaaga makukulog ang mga kasukasuan pag naagaan ka sa aircon. Kaya sabi ko, garo niya ako, balik na magkuluma sa bakulang aircon. Tapag mag-agak na nasa aircon, purtiman nga na ang turog mo, pero ang mga pamislog, grabe pag naliliputan. Grabe ang alungaang ngunyan na panahon. Bueno, nagantabi pala si Bonnie Navarez dyan sa Santo Domingo, Bumbon. Kumusta na lang sa mo, Bonnie Navarez. When the days of wine are gone and all the nights are long, then all my thoughts run on to you. When the lonely silence calls, when I walk through empty halls, then all my thoughts run on to you. And when they linger for a while, you come and touch me
with your tender smile. And when your love was all my world, my days, my life you were, then all the songs were songs of you. I tasted well of sweet success. Nothing touched me that was second best. Oh, but then I turned and you were gone to someone else's song, and now I'm going back to when I loved you now and then. When the story now is told and all my love unfolds, I've lost my very soul to you. Your love is written in the sky, but at the time I never looked so high, my darling. When will you come back to me? Release me, set me free.
ko, okay ka. Maayos. At saka po, yung banapit po na aking balakang, halos hindi po ako kasama-sama po, makatayo, makaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po, ang naranasan pong bananakit. Ay, tagang